Okay, good morning everyone. Audible po ba ako? Pa-type naman po sa chat box. Okay po. Thank you po sa mga nag-response. Okay, good morning everyone and welcome to our last part of our training in Introduction to Laravel Framework. A few reminders lang po before we start. This training is being live streamed and being recorded po. And for the attendance and evaluation link will be shared after this session. And for the submission po of your output, I will be sharing later yung link and nandun na rin po yung instruction. Okay, without further ado, I am now giving the floor to our resource speaker, Ms. Heidi Doyeng. Good morning, Ma'am Heidi. Hello. Hello, sir. Can you hear me po? Yes, ma'am. Audible po. Okay, so we're gonna continue po yung ginagawa natin kahapon. Wait lang, sir. Wait lang po. And good morning po. So yesterday po we tried to create controllers and models and communicate from models and controllers. So itutuloy natin yung ginawa natin kahapon, though sige, para sa clarity ng lahat, we will would you prefer redoing in another table, or would it be okay to do it in the employee table na? Separate table, ma'am. Okay, so i-redo natin for another separate table. Tapos you do it na lang in the employee and department na lang kung anong gagawin natin on a separate table. Sige, para ano din, on a separate table, we're gonna do already their validation. Dagdag na natin paano mag-validate, paano kapag wala siyang laman in Laravel way. Okay? Yun. So, siguro dagdag na rin natin yung requests. Sige. Dagdag na rin natin pati yung requests na lang. Okay? Para at least makita rin natin kung paano siya ginagamit kay Laravel 9. Okay? So, pwede nyo naman yun gawin kasi within the controller din. Pero, we can actually separate it in another request folder since in Laravel 9, we already have that particular capability. Okay? So, sige, i-another na lang natin para a fresh start. Okay? From yung kompleto na buo na. From meron ng view, meron ng controller, meron ng model, meron ng route, merong database, merong requests. Okay? So, kumpletuhin natin sa isang table. Okay, sige. Para nga malinis. Sige, paki-run na lang po. Sige, i-run nyo yung sump ninyo. Please run your sump para naka-prepare na siya. Paki-run yung PHP may admin at saka yung MySQL. Though kahit hindi pa natin yun i-run, mag-work pa rin yung mga
route and view natin. Pero once that we make use already of database, we have to run your sump. So all of you, please run your sump, your sump in your VS Code. Sige. Ano pala ito? Ma'am and sirs, nakikita niyo po ba yung screen? Yes, ma'am. Visible po. Visible. Okay, sige. So, start natin from the top. Okay. From the top. Okay, so, sige. Since may involvement na siya ng database, since, let's say for example, you're tasked to create a certain system na. Tapos, syempre yun, that entails sa database. Okay? So, ang pinaka-first na gagawin once you already have created a Laravel project. So, may Laravel project tayo ha? Okay. Hindi tayo mag-start from creating a Laravel project. Okay? Yung Laravel project, nagdadagdag lang tayo ng bagong model, bagong controller tenant. So, dito sa project natin, make sure na meron kayo. First thing is your ENV. Okay? Yung ENV natin, dapat na-configure ng maayos yung database. So, paki-check po na meron ito sa atin. Okay, hindi pala. But before that, okay, in your sump control panel over here, make sure that in your in your you have this one. So make sure you create, okay, you create a database first. And then after that one, create your tables. Now, when you basically create this, create your tables, I mean create your database first. Kung ano yung nilagay nyo na pangalan dito, siya dapat yung magre-reflect doon sa ENV file natin dito. Okay? Yan. And then, after nyo makreate yon, okay naman po lahat sa database natin. Working po ba to? Sige, pakitype po yung 1 pag working po siya. Pagka may database na tayong na-create. Kasi baka po yesterday wala pang database yung mga iba.
Sige. Ngayon, pag okay naman na to, you already have your database configuration. Sino po yung wala pa? Meron ba wala pa po? Direct message na lang, in case wala po. Ayun. Okay. The next thing we do is that we're gonna create your views. Okay? So, dito sa views, mag-create tayo. Dagdagan na lang natin. Sige, dagdagan natin ng pang day 3. Okay? So, dito sa views natin, create a new folder. Okay? And then, on the new folder, ang employees, may department, merong naka-hit sa department. So, lagay na lang natin dito industry. Yan lang siguro. Yan. Pakilagay na lang industry. Yan. Yeah, so may folder na tayong industry. Tapos inside the industry folder, we're gonna create a file. Okay? And then let's just name that one as industry.industry .grade.page. Okay. After creating, so yun po, create an industry folder, create an industry PHP. Wait lang ah. Okay. Industry.blade.php. Okay. After creating the folder and the file, we will go to your, open your master file, your master layout. Open lang natin siya. Dito. Yan. So you have the master layout and then you have the industry blade. Ay. Ayan po. Sige. Create tayo ng, sorry. Create kayo ng folder. Yan. Dito sa views. Nandito tayo sa views. Yan. Create tayo ng folder. Pangalan, industry. Tapos, create tayo ng file. Pangalan, industry.blade.ph. Tapos, dito sa master file, na folder, pasok kayo dun sa master layout blade.php na ginawa natin. Ang first meeting. Tapos, i-click nyo yun. So, ang naka-open sa ating screens, okay, would be the master layout tsaka yung industry blade. Sila. Okay. Sige. Tapos, ang gagawin natin, kailangan natin i-extend yung screen na to dito sa master layout. Tama, para magamit natin yung given na layout natin. Then, if you look at the master layout, we have to configure the one to be placed in the title tag and the one that will be placed on the heading or the H1 tag and the one that will be placed on the content. Okay, so the first one that we have to do is we have to call the master layout. So to call the master layout within the industry blade, which is our child, we're gonna call extends. So extends tayo. Okay, doon kay master layout. Now, master layout is inside of a folder named master file. So we have to have master file dot master layout. Yeah. Okay. And then after extending,
we have to do 3 sections. Okay, why do we have to have 3 sections? Because we have 3 fields, one for the title, one for the H1, and one for the content. Okay, so let's have the section. Okay, let's just have section title. And tapos, we will have the first we have the name of the yield that we placed, which is, we look at it here, it's the yield title. Okay, kaya pag tinignan natin dito section, it's the section title. Okay, and then after that one, ilalagay natin kung anong magiging value ng title tag. So, lagyan na lang natin dito industry page. Yan yung lalabas sa title bar. Next, we'll create a section. Okay. Section 4, if you look at the master layout, kailangan nating lagyan ito sa line 36 natin, yung H1. Tag natin. Okay. Ang nailagay natin na parameter or name para kay yield na to is heading. So we're just gonna call it here, section. And then heading. And then we'll just place here industry list. Okay. And then the last one is the content. Okay. So lagyan lang tayo dito. Section. Let's have the content. And then don't forget our end section. There. Tapos dito sa loob ng content natin, maglagay lang tayo kahit simpleng table lang. So let's just have BS5 and then let's have table default na lang. Okay? Kahit yung pinaka-basic na table para lang may content tayo. Okay. Yan, sige po. Paki-type po. Sige, paki-gawa po yan. And then, paki-type po yung industry done kapag natapos yung industry plane. Lagyan nyo siya ng laman muna.
Okay, sige. Medyo dami-dami na. Okay, next na gagawin natin, once you're done with page, di ba, we're gonna go back to this one later. Okay, basta meron po kayong naka-ready na view for the industry. So, ang next na gagawin natin, may view na. Sige, we go create a controller for this one para yung viewing niya hindi na siya manggagaling sa hindi directly manggagaling sa web route, ay kumbaga hindi dito. Pag inopen natin yung web natin, hindi siya yung ganito. Okay? Ang gagawin natin, dadaan siya sa controller natin. Okay? So yun, next natin. So how will we do that one? Okay, go to your terminal. Okay? Sa terminal natin. Okay. Check ko lang kung may iba akong graph. Wala na. Okay. So dito, make sure na nasa folder naman kayo. Kung you're inside of the folder, automatically the directory is in your folder. So for us to be able to create a controller, type nyo lang doon, PHP artisan, right? Make controller and the name of the controller. So as I have said before, yung name ng controller ninyo is yung name din ng name ng singular form siya. Or kung gusto nyo naman, okay, you could directly create the model tapos magagawa na siya agad. Para ito. So pwedeng PHP, ito yung possible. Artisan, make model, make model tapos lagyan na lang natin industry. So that lang. Huwag muna itong i-type. Okay, tapos lagyan lang natin all dito. Tama ba? Is that all or dash all? Or dash all? Tama ba? Or you could make use of PHP artisan, make controller. Tapos dun sa make controller natin, let's have their industry controller. Make controller. Hello po. Naririnig po ako. Hello po. Yes, ma'am. Ay, okay. Narinig po yung sinabi ko kanina. sorry. Nakamute naman mo. Yung... Ay, nakamute ba kanina? So, mag-start. Ay, dyan okay. ba, ma'am? Dito Dyan ba? po ba? Okay naman, narinig Naka-on mo. naman. Naka-on naman. Okay, sige. So, pag ginawa niyo yung controller, PHP artisan make controller, industry controller, tapos yung resource, ayan. Or pwede rin namang PHP artisan, make controller, tapos industry controller lang. Ang differences kasi ng mga to is that for this one, it will gonna create the controller, pero you will manually create all of the 7 resources. Yung view, yung mga yon. Okay? Manually nyo siya i-create. Pero kapag meron itong PHP artisan make controller, industry controller, tas merong resource, gagawin niya yung
6 yung 7. I mean, 6 or 7 yun. Yung merong view, merong create, store, yun, yung kompletong functions. Okay? Na commonly ginagamit natin to manipulate a certain data in a database. Ngayon, kapag dinagdagan mo ito, dinagdagan mo ito na PHP Artisan with controller, industry controller, tapos dinagdagan mo siya ng model is equal to industry. Okay? Pag dinagdagan natin ng ganito yung resource natin, okay, ang mangyayari doon is that it will gonna create the industry controller. It will create the 7 list of resources that you already have. And then it will create the model. Okay? Automatically then, yung model, pag nag-create ka ng model dito, naka-use na siya dito sa industry controller. Ano yung use? Kumbaga naka-import na siya directly dito. Pag ito kasi yung gagamitin natin, kailangan natin i-import ulit. Okay? Pag ito naman, kailangan nagawa mo yung resource, pero since wala ka pang model, i-create mo pa lang yung model. Ngayon, let's say for example, nakalimutan mo, kunwari, itong mga to, kunwari ito yung may resource, okay lang. Tapos, nakalimutan mo gumawa ng model, okay, ang gagawin mo lang is PHP Artisan make model. Make model, tas yung pangalan ng model. Tapos, pag na-create mo na yung model na yon, make sure na i-import mo siya. Pag sasabi kong import, yung use dun sa taas, yung use app, ganun. Yung pag chinik nyo, kunyari, ito na controller, meron na tayo. Ito, idadagdag nyo to manually, yung use app models department. Okay, kapag hindi siya napasama dito sa command ninyo. Okay, ganyan, para ganito. There and then this one. Kapag ito lang yung ginamit natin, kailangan mong mag-create ng model. Okay? Ito yung magkakasama na process. Create ka ng controller, create ka ng model, tapos i-manual code mo. Manually code the resources. Resources. Such as yung view, yung index, and so on, until destroy. Yan. Right? Ito naman, yung na-introduce ng isang kasama natin, na-introduce ni Sir kahapon, yung paggamit ng all. Tama ba to, Sir? Yung dash all ba yun? Or all open and close parentheses? Tama po. Tama ito. Okay, pag ito naman, anong advantage of using this one? The advantage of this one is it creates already your controller. It creates already your model. It creates already your migration. It creates already your resources. Resources. It creates already your requests and your policies. Okay? Yung policies usually kapag may involvement na user. Ano yung mga pwede niyang gawin at saka hindi niya pwedeng gawin. Yung requests naman, more on the validation side naman siya. Okay? Ito, paano kung let's say hindi niyo ginamit yung all tapos mag-create pa kayo na migration? Okay, so yung command lang natin is PHP Artisan make migration, tapos yung pangalan ng migration. Usually, ganito yung structure niya. Pwede naman kayong gawa ng sariling structure, pero pag sa default ni Laravel, create yung pangalan ng table. Pangalan ng table which is industry. Okay? Industry. Tama. Check ko lang. And industries, gagawin yung plural yan. Plural. Yan. Industries, tapos lalagyan niya ng table. Okay? Tapos pag na-create niya yung migration, yung tawag natin dito, pag na-create niya yung migration, madadagdagan ng dates. Though, pwede din ganito, or another way is you could basically type PHP Artisan make migration.
Tapos i-type mo lang dito industries, yan, ganyan, industries. Pagka once na generate niya, magiging ganito lang din yung table file naming ng migration file na makikreate. So either yan or yan, whichever you are comfortable using. Okay? Another one, kapag ganito lang yung ginawa natin, okay, walang lalabas na certain, ang lalabas lang na function na dalawa is up and down. Right? Pag sabing up and down, bahala kang mag-create ng schema ng table. Okay? So, yun kasi pagkakaiba nila para hindi tayo nandito. So let's say for example, ito. Pagka yung command lang na yun, ito. Kapag itong command lang na to ginamit mo, wala kang dinagdag na table, ang mangyayari dyan will be this one. Wala ito. Wala yung schema na yan. Wala tong schema na to. Ang makikita mo lang is function up and down lang. Ito lang. Function up and down. Yan. Yan. Walang laman. Ikaw maglalagay ng schema sa loob niya. Okay, ngayon, para hindi mo problemahin yung schema niya, yun yung pagdagdag mo ng PHP artisan make migration to create industries, or pwede nyo idiretsong ganito agad. Okay? Industries table, tapos dash, okay? Table, ilagay mo yung pangalan which is yung table name which is industries. Para kapag ito yung niran mo, lalabas yung schema dito. Okay po ba tayo doon? So, actually maraming commands na pwedeng gamitin pa isa-isa. Okay? Pwede din, kunyari, i-create ka ng validation mo at hindi mo ginamit ito na strategy. Okay, ang gagawin mo lang is PHP artisan, okay, make, tapos requests. Yeah, make requests, tapos yung pangalan ng request. Kunyari, store, industry, request, ganyan. Okay, magagawa siya ng request. Saan niyo ilalagay yun? Dito sa, ito, yung nakikita niyo dito. Yung sa request folder. Okay? Yan. By default, meron siyang authentication, tapos meron siyang rules. Okay? Yan. Na pwede nating i-manipulate. Pwede nyo din dagdagan ng messages pag gusto nyo. Wag yung sundan yung error message ni Laravel. Kumbaga, i-customize mo siya. Doon nyo siya ilagay. Now, so yun po. Yun yung mga pagkakaiba ng mga nakikita nyo na iba't ibang mga commands. Okay? Meron din yung pag gusto nyo mag-create ng factories, yan, PHP, artisan, make factories, tas yung pangalan ng factories. So, dito sa factories natin, yun yung nakikita nyo dito sa database, sa factories na folder. Tapos kayo na po maglagay ka kung gusto nyo pangalan ng factories. So, let's say, for example, industry factory. Request factory. Make request, make factory, yan. Industry factory. Ano yung gamit ng factory? Kung gusto nyo din mag-create ng seed, pwede din naman kasi siya yung mag-fill in ng data sa loob ng factory. Make seed. Tapos industry seed. Okay. Yung mga seeds, yung mga seeders, yan. Tingnan dito. Okay. What does this one do? So, etong lahat ng to, itong factory, yan, mga request na to, lahat yan available dito. Pinakataas. So now, ano ang gamit na factory at saka seeder? Factory, kapag gusto mong magkaroon ng kumbaga parang, to make it simple, may automatically na mag-generate siya ng data na i-feed niya sa database mo. Ay kumbaga parang dummy data. Okay? Pwede mong gamitin ito, yung factory at saka seeder natin. Okay?
Pwede ka maglagay ng sarili mo sa factory, kumbaga maglagay ng sarili mong data. Okay, pero kung gusto mo yung na-generate with the help of the seeder, then make use of the faker na helper. Ayan, pwede nyo idagdag dito. Okay? Pero usually sa siguro that will be applicable if you are on the development side pa lang, nag-testing ka pa lang. Pero syempre on the production na, manggagaling na yung data mo dun sa in-input talaga ng mga users. Okay? Yeah. So, lahat ng to, either po dyan, pwede nyo pong gamitin. Okay? Nakuha po pa natin yun. Tsaka mas marami pa actually yung command set. Pwedeng mauna muna yung model, mauna yung controller, susunod yung okay lang naman. Basta importante unahin nyo yung view ninyo tsaka yung apps nyo. Okay? Sige. To make our lives easier, okay, so that all of these ones will be created, which one would you prefer? Yung sa taas or isa-isahin natin yung ganito? Nasa taas, ma'am. Yung nasa taas. So, sige, mag-all na lang tayo. Tapos, i-keep nyo na lang to just in case na yung isa-isa. Di ba, naman, itong isa-isa na to, ito yung, sige, if you like to go for one by one, you have to make sure that you won't forget to use, let's say, this ones. Don't forget to use itong mga to. Okay? Kasi magka-relate lagi yung ating controller at saka model. Okay? Pagkasakaling na paghiwalay nyo sila, na lang, paki-import na lang siya. Okay? Ayan. Isa-isahin natin. Sige, mag-ano na lang tayo. Dito na lang sa all na lang. Tapos, I'll give you na lang. May poll ba dito, sir? Sir Kevin, may poll pa sa Zoom. Sorry, Doc. Sorry. Sir, may poll ba? May poll ba dito? Check ko, ma'am. Poll? Alam ko meron po dito sa Zoom. Oo. Kung ang gawin natin is yung all at saka yung shortcut or yung medyo isa-isa. Medyo lang. Wag naman yung as in isa-isa. Kasi feed inan natin lahat ng parameters yun. Opo, ma'am. Doon tayo problema. Ayan. Siguro pag sa isa-isa, ang masasuggest ko na combination will be this one. Ito sige. Okay, based from that. It will be the combination of saan na yung code dito? Ito magkasama. Yan. Pagsamahin nyo na para naka-import na siya kaagad. Okay? Yung controller, pagsamahin nyo, controller tsaka model. Tapos, pagsamahin niyo yung migration at saka yung table. Yun siguro yung masuggest ko. Okay? Wag naman yung kasi pwede akong isa-isa yan. As in, isa-isa. Pero, Diyos mo, abutin tayo ng siyam-siyam para lang pag-import. Ayan. Pero okay lang naman yun para at least practice nyo din yung command. Yan. Saka lalo na kung may idadagdag kayo, ganun. But nabuo na, gawa na siya. Tapos may kulang lang kayong idadagdag. Then you go for the isa-isa. Pero kung you are starting from a very clean slate, then probably I suggest you do this one. But if you are not starting in a clean slate, then I suggest you do this one. Let's say for example, nagmamigrate kayo, galing kayo ng
Laravel 7. Tingnan natin yung project nyo from Laravel 7 or Laravel 6. Tapos gusto nyo mas i-optimize yung code para at least medyo mas madaling i-manage kasi nakahiwalay ang request, nakahiwalay ang policy, nakahiwalay ang authentication, unlike before na parang nasa iisa. Okay? So, pag magmamigrate tayo, baka pwede ito. Pwede natin isa-isahin siguro itong mga ito. Ayan. Nasanay lang po ako sa, okay. Pag sa ESP naman, MVC framework. Sige po. So, ito po, yan. Sige. Ito po yung pwede nating pagsamahin. Ito na lang. Pwede ito. Okay? Or ito din. Yan. Sige. Para mabilisan. Mabilisan. Okay? Pero ito pag itong all ang ginamit natin at nag-validate tayo, ang gagamitin nyo yung requests niya file. Okay? Kailangan natin i-activate yon para authenticated yung you are authorized to make the request or make the validation, which is kapag ito ang ginamit natin, okay lang kahit wala yun. Okay, kasi palang may sarili kang requests kasi. Okay? Sige. So we'll go for this one po ha. Okay, we'll go for the all. Yan. And then I'll just show you na lang yung difference nung ito saka ito mamaya. Okay? Sige. So dito na lang po tayo. Create tayo ng model para lahat gagawin na niya. So ito, it comprises of everything na. Your controller, your migration, controller migrations, and controller migrations, model, requests, policy, and then migrations with table, with table. Tapos, meron na yung factory. Meron na rin yung seeder or yung seed na. Okay? Yan po. Sige. So, ito na lang po i-type natin. PHP artisan make model, industry, tapos all. So, dito tayo. Sa validate na po. Yan. Tapos, enter lang natin. Okay. Okay. Sige. Pagka na-create na po ito, na-create na po lahat ng need natin, paki-type na lang po dot. Paki-done na lang po. Yun nga sa taas lang po. PHP artisan, make model, make industry, tapos all po. Tapos isa-isahin natin i-gamitin. Sige, paki-type done lang po pagka na-type na at saka na-generate na yung model natin. Sige, abang naantay natin yung iba na mag-done. If you already have, let's say, kaya ibabago mag-develop ang isang system, dinedesign muna yung itsura
parang magiging possible na itsura ng data through either database man yan or JSON file man yan or kahit na anong format ng data yan. Pero ina-analyze muna siya kung paano magkaka-relate yung mga data. Ngayon, pagka na-analyze na yung data na yun, parang gagawa sila ng yun, yung mga pinakamalalaking tables natin. Ngayon, pagka nagawa mo na yung database, tapos na-identify mo na yung mga tables na needed on that particular database, you can start creating na yung mga models mo. And so, kumbaga dun mo siya i-base. Kung kunyari, let's say we have dun sa na-design mo na database mo, merong 10 table na kailangan doon. So, pag pinogram mo siya, 10 model ang katumbas niya. Initially. Okay, kasi pwede ka namang mag-create ng other na hanging tables. Pwede mo namang idagdag. Not necessarily na connected siya sa database mo, pero siguro parang temporary reference kung may extra data ka man. Pero initially, kung 10 table nasa database mo, 10 model din yung default na nasa program mo. Yan, so okay na po tayo doon. Okay. Saan to tina-type? Ano po? Sa terminal. Sa terminal po ito tina-type. Sa terminal po ito tina-type. Dito po. Sige. Pag okay na, I hope okay na po. Kompleto na po sa lahat. Yan. Okay. Next is sige, sagutin ko mamaya yung question ni Sir. Okay. We'll go to the route natin. Okay, so na-create na lahat ng needed na files natin. You go to the route, your web route, and then you already prepare your route to that particular resource. So route, resource, tapos yung URI na gagamitin natin. Let's just make use of industries. Tapos yung pangalan ng class. Okay, so pangalan ng class, yung pangalan ng controller natin. So kung titingnan natin dito sa controllers natin, ayun, create na yung industry controller. So kung anong pangalan ng model, dadagdagan lang niya yun ng controller. Tapos dadagdagan lang niya yun ng factory, tapos dadagdagan lang niya yun ng seeder. Kapag sa migration naman, dudugtungan lang niya yun ng create tapos ng table. Pero plural form siya. So we have industry controller. Tapos just call the okay. Ngayon, pag na-set na natin yung resource, okay, we're done with the resource, you open now your controller, your industry controller. So ipila mo, nandito yung web route mo, at yung master layout mo, at yung industry blade mo, at yung industry controller mo. Okay, now,
If you look at the industry controller, automatically the model is already imported. Okay, if not, please do import them. Okay, this happens especially if you make use of the command na industry controller resource lang, na wala siyang kasabay na model. Okay? Pero kung ganun man yung ginawa natin, ito lang, huwag nyo lang po kalimutang idagdag. Okay? And then if you observe, the controller is also linked to the request, okay, to store and to update. Kasi usually we do validations before we store and we do validations before we update. Yan. Kaya create na niya yung dalawa para sa atin. Ngayon, dyan sa function natin on the index, okay, let's just have their return view. Tapos yung industry blade. So since yung industry blade natin, if you look at the views, nasa loob siya ng industry na folder. I-rename ko lang to ha, para lang ano. Ni-rename ko yung folder ko ng industries. Okay, para kapareho ng departments saka employees. Okay. So I'll just put there, return view industries, the name of my folder, and then the name of my. Okay. Okay. Now, once you already placed here, so that when we call the index function, we will gonna be able to view the industry page. Okay, the question is, paano natin tatawagin itong index function na to? Eh, nakaset naman na siya sa route, pero as a resource siya. Okay, tatawagin natin to doon sa, lagyan natin ng day 3, lagyan natin ng day 3 yung navigation bar natin. Nasaan yung navigation bar natin? Nasa master layout. So, pumunta tayo sa master layout. Okay, dagdagan natin ito ng isa pang LI. Okay. Copy ko na lang sa taas. Dagdagan natin ng isang LI yan. Palitan natin ng day 3. Tapos, dito sa route, palitan natin ito ng yung pangalan ng route natin, industries. Industries.index. To be sure, you can go to your terminal. Tapos, PHP artisan route list. So, dito sa route list natin, you'll be having there your, ito, if you check it out, it's departments. Tapos, ang ginamit niya na name for it is departments.index, which pertains to the department. It makes use of the departments and ito industries. Okay, so the index, industries.index, which pertains to the controller index or the index function. Okay, there. So kung nadagdag na natin dito, i-try nyo na i-run yung program ninyo kung pag clinic ko ba si D3, lumalabas yung index page natin. Index page, I mean yung industry page natin, which is placed inside of the index function. Okay. Ay, sige. Sa web, ito yung dinagdag natin sa web.
as a resource yung dinagdag natin. Pag niran nyo, kung kalimutan, PHP artisan serve. Artisan serve. Maran yung server. So, dapat po, ang itsura would be like this. Merong day 1, merong day 2, merong day 3. Industry list naman siya. Sige. Pakitype po yung 1 kapag okay na po yung industry page natin. Nag-work na siya. Okay. Working na po. Working na po sa iba. So, apat na file yung configure natin. So, sa controller, yung tsura ng controller natin. Dito sa master layout natin, nagtaglag natin sa navigation. Tapos, sa web route natin, pinagtag natin yung para basahin. Okay, after this one, okay, after we are able to at least view it, the next thing that we're going to do is to try to place the data and then extract the data. Okay, kasi sa ngayon, naka-static yung laman ng table natin. Okay, so next na gagawin natin is to configure our migration. Okay? It's to configure our migration. Mamaya na yung model. Yung model,
basically, mag-start mo siyang gamitin kapag mag-i-insert ka, mag-update ka, mag-delete ka. Tapos, kumbaga parang gagamitin mo na siya kapag i-manipulate mo na yung existing data doon sa database. Yan. Pero kung mag-review ka lang muna based on what is on the database, then basically, di mo na natin need yung models. Okay? So, punta tayo kay migration natin. Okay? Punta tayo dito sa create industries table.php. So, yung web natin, i-close nyo na siya. Hindi na muna natin siya kailanganin. Okay? As long as naglo-load na yung ating industry controller. Yung master layout, hindi na natin need for now kasi na-set na natin yung link. Okay? Close na lang yun. Ang mag-vis-a-vis will be yung migration natin, yung industry blade natin, yung view natin, at saka yung controller natin. So migration, view, and controller na. So here in our migration, okay, basically, meron na siyang ID, meron na rin siyang timestamp. Okay? We will gonna add at least kahit dalawa lang na characteristic. So kahit string lang. Okay na lang natin. Kahit industry name na lang. Tapos, industry description. So we have the industry name, and then we have the industry description. Oops. So table, industry name, and then table string industry description. Okay. Ngayon, magma-migrate. So when you migrate, basically, these are the commands that you use. So when you migrate, PHP artisan migrate. If you would like to roll back PHP artisan migrate. Tapos, PHP artisan migrate, meron kayo fresh, meron din kayo refresh, meron din kayo migrate, tapos pwede refresh, tapos meron kayong path, tapos andito yung path of the file. Like to migrate. Yan. Pagka gusto niyo na individual na migration. I mean individual na i-reset mo siya. So parang yung refresh and fresh, parang yung refresh parang i-reset niya. Kumbaga combination siya ng, ang refresh is combination of rollback and migrate. Yan. So i-rollback niya
Okay, tapos i-migrate niya from the start. Ikaw kung let's say for example, marami ka ng migration, tapos gusto mo parang, di ba nakita niyo dun sa batch, 0, 1, 2, or yung step niya, pabalik. Okay, kunyari yung rollback kasi, one step before, ganun. Or para kumbaga yung latest, okay, na changes na nangyari. So, kapag gusto mo na hindi yung latest, kumbaga yung second or third, ganyan, pwede ka maglagay dito ng step. Tapos pangalawa, pangatlo, idagdag yun. Okay. Ito naman, ang gagawin, anong difference ng fresh sa refresh? Kumbaga yung sa fresh, idadrop niya lahat ng tables, tapos kumbaga clean state, idadrop niya lahat ng tables, tapos i-review niya lahat. Okay? Yeah. And then, this one, ito naman, pag gusto niyo na, kunyari, ang i-refresh lang niya yung isang migration file lang. Hindi kumbaga lahat. Kasi pagka ito, lahat i-migrate niya, ay i-remigrate niya lahat. Okay? Paano kapag, parang may question yata kung paano daw kapag, kasi kapag, di ba, kapag nag-refresh kasi tayo, lahat ng data nawawala. Okay? Paano daw pagka, ayokong mawala yung data, ang gusto ko lang is, either madagdagan lang ng column or matanggalan ng column. The way on how to do that one is you create parang PHP artisan, you create a migration, PHP artisan. PHP artisan make migration. Tapos siguro gawa ka ng basta make sure wala siyang kaparehong name. So siguro ilagay mo na lang doon. Kunyari si department, gusto mong tanggalan ng column. So kunyari department, lagay mo lang dito department change. Pagka na-create to, ang itsura niya, pag na-create yan, ang itsura niya will be create, tapos department migration, department change, tapos table. Ito na lalabas. Tapos merong up function yan, merong function up sa taas, tapos merong function down. Yan. Since wala tayong nilagay na specific na table na gagawin niya, wala yung create, tapos may method, tapos may table. Wala yung table. Tapos, kung ano man yung table name, kunyari, department. Hindi table yung create. Okay. Since wala yun, function up and down lang. Okay. Ngayon, ang gagawin ninyo, pwede naman ganyan. Table lang. Wala naman problem doon. Okay. What you do is that, since meron na siyang existing, yung schema natin, yung schema ng table natin, hindi na siya create. Kasi create pag mag-create ka pa, pero created na kasi siya. Yung schema mo, dapat table lang. Table lang. Tapos meron yan, andyan yung table name, andyan yung table name, tapos nandito yung function. Andyan yung function. Okay. Ngayon, ang gagawin, anong difference ng up na function din sa down na function? Kasi di ba nakikita niyo yung sa, kunyari sa migrations natin, merong up function, merong down function. Yung up function, yun yung gagamitin niya, i-execute niya by the time na nagmamigrate ka. Yung down na function, yun yung ginagamit niya kapag ka magro-rollback ka. Okay, kaya kung napapansin nyo, let's say for example, pag nag-rollback tayo dito, ang gagawin niya, i-execute niya tong down. Tapos diba, pag nag-migrate tayo, i-execute niya yung up. Kaya kapag ginamit natin yung refresh, diba, combination siya ng rollback at migrate. Ang gagawin niya, execute niya yung nasa down. So, idadrop niya yung buong table. Tapos, ima-migrate niya gamit yung up. Ngayon, ang gawin natin dito, since gusto mo, kunyari, mag-add ka lang or kunyari, mag-drop ka ng column. Okay. Dito, i-specify mo yung idadrop mo na column. Pwede ka mag-drop ng column dyan, kung ano yung column na idadrop mo. Pwede siya, kapag marami ka idadrop ng column, pwede ganyan.
Pwedeng existing na ganyan. So, ito yung mga column names. Column, dyan yung column, dito yung column names na gusto mong i-drop. Okay? Tapos dito, syempre, kapag ka nag-rollback siya, naka-add siya. So, parang yung adding natin, parang ganito lang din. Andyan yung ganyan nakalagay sa baba niya. Okay? So, just take note na yung function down pag nag-rollback. Yung function up kapag ka nag-migrate. Okay? Yan yung purpose nun. Kaya, so syempre, di ba, na-create mo na to, tapos nilagyan mo ng code yung function up, nilagyan mo ng function down. Okay. Next na gagawin mo is i-migrate mo lang. Okay. Na yung PHP Artisan migrate. Pag nag-migrate ka, kung ano lang yung hindi pa na-execute na migration file, yun yung na-execute niya. Yan. Kung gusto nyong magpalit ng walang affected na data. Yari, mag-add ka lang ng column, mag-drop ka ng column, or mag-insert ka ng column. Basically, this is an example. An example will be this one. Ito. So, this is migration. That is, kung mapapansin nyo, wala siyang certain class. Okay? Basta ang importante, kaya titingnan, wala siyang certain, dito pala, sorry, dito. So, kung makikita niyo dito, may function up, merong function down. So, merong existing na dun sa departments na table, and if you observe, it's a table. If you observe dun sa create, ito yung gamit na function. Kasi magke-create ka pa lang. Kapag ito, dapat nakatable siya. Kasi kung create yan, pag nag-migrate yan, ano yung mangyayari? Ida-drop niya yung, either hindi siya mag-execute kasi wala kang rollback dito na magda-drop, or i-execute niya, pero i-overwrite niya to. Ayan. So, ang nangyayari dito, table lang, tapos identify mo dapat yung table kung ano yung changes niya, tapos gamitan mo lang ng function na drop column, i-identify mo kung ano yung mga columns na gusto mong i-drop. Okay? Tapos, gawan mo ng, paano kapag gusto mong mag-rollback naman? Anong gagawin natin? Yan. Ilagay mo ulit dito. Parang back to creation ulit dito. Ayan siya. Okay? Just in case na gusto mo lang na mag-rollback. Pero kung let's say for example, nasa development phase ka pa naman, okay lang mag-refresh. Since test data pa lang naman yung meron ka. Pero kung siguro nasa development, development phase ka na, tapos bigla may kailangan idagdag na column, siguro this particular strategy would be applicable. Yan po. Okay? Marami pa to. Paano kapag may foreign keys, mga ganun. Foreign keys na involved. I-drop mo muna yung foreign key bago mo i-drop yung column. Kasi doon tayo may problema. Kasi di ba once na naka-relate na sila sa isa't isa, tapos may existing data na yon, mahirap mag-delete ng column. So, ang gagawin mo muna, drop mo muna yung foreign, gamitin mo yung function na drop foreign bago ka mag-drop column. So, sequential pa rin naman. Huwag lang yung drop foreign nasa baba, tapos yung drop column nasa taas. Unahin natin yung drop foreign bago yung drop column. Yun po. Okay? Tapos, run nyo lang po yung migration na ito. Okay? Yan. So, sige, balik tayo dito sa industries. So, pwede nyong gawin yon just in case nagkamali kayo dito. At marami na kayong data nalagay, tapos ayaw yung mag-refresh. Yan. Okay? Sige. Saan na ako? Yan. Industry name, industry description. Hindi pa natin ito na ma-migrate. Sige. Saan tayo idadagdag? Open lang kayo ng isang terminal dito. Tapos, PHP Artisan migrate. Since isa lang yung affected, isa lang yung bagong migration file na na-detect niya. So, yun lang yung na-migrate.
Okay, so i-check natin once na migrate na, PHP Artisan migrate. Check nyo kung pumasok sa database mo. Okay. Kung pumasok sa PHP My Admin natin. So dito, dapat meron na tayong data. Okay. So paka-type na lang po ng 1 kung meron na yung industry sa PHP My Admin. Okay. Next is, lagyan nyo lang ito ng data. Lagay lang kayo ng kahit na ano muna, industry, education. Dagdag pa tayo ng isa pa. Okay. Engineering. Tapos, building houses. So, kahit dalawa lang na data, lagyan natin dito. Problem na blank lang po siya. Sir Alvin, trinay niyo po nga. Trinay niyo po. Pero yung sample po nakaran. Ano po yung nakaran po? Bale, sir, dito po, ano yung nakalagay na port niyo po dito? Same po ba tayo ng port number? 3306 din. Ito sir, nakaran din yung Apache ninyo. Nakaran din po. Same tayo sir ng port na gamit. 80 tsaka 443 sir. Same mga sir, ano? Maka-try natin mag-restart. Try nyo i-stop and stop. Stop. Tapos, stop and then start. Try nyo stop. Kung ayaw, and then try natin i-reset. Check nyo sir yung system tree nyo nga kung ilang sump ang control panel ang nandito. Kasi baka medyo madami. Minsan may 3 ditong color yellow, or 4. Kung marami po dito, close nyo po yung mga iba. Isa lang po yung open natin. Kung ayaw pa rin po, so try na pa-restart yung computer. Okay. Sige sir, balikan po kay mamaya. Yan. So dito tayo sa meron na. Next na gagawin natin is balik tayo sa i-close na natin itong migration file natin. Okay na tayo dyan. Kaya na tayong babalikan dyan. Ang pag-vis-a-vis na lang natin is yung controller at saka yung view. Okay, so dito sa controller natin, we will gonna execute yung select all from the database. So, kumbaga, select all lang muna. Ngayon, dun sa select all, may dalawa. Either you make use of the eloquent
or you make use of the database query. So yung na-introduce ko yata kahapon is yung paggamit ng database query. Pero yung mga ibang ginagawa nila parang combination of both, combination of the Eloquent and the DB query. So, wait lang po. Let's have the DB query muna. DB query. Pwede naman diretso na tayo sa let's have this one. A variable. Let's call the hindi kasi natin ito pinuntan. Hindi kasi natin ito pinuntan. This one makes use of the Eloquent model. The other one, this one makes use of the DB query. Itong isa. DB query. But both of them would work. So let's have let's say industries 2, DB. But if you're gonna make use of the DB, make sure that you add it here.
Okay. Itong nasa eloquent, ano nga muna natin to? I-comment out nyo lang muna. Okay. Kung i-prepare lang natin para we're gonna use this one. We're gonna use this code later. But for the meantime, we're gonna make use of the database query. Pero this one, the select all from pag DB query, ito yung equivalency niya. Kapag ka-model, ito naman equivalency niya. Tawagin mo lang yung all or yung mga iba, yung gamit nila get, parehas. Yung mga iba, paginate ang gamit. Okay lang din. Eh, yung paginate kasi, automatic magkakaroon ng pagination na yun. Okay. And then, after doing this, we'll try to go to your industry blade. So, ulitin ko po ha, i-comment out nyo lang muna yung eloquent model style of coding. Okay, yung DB query builder. And then here on the industry blade natin, okay, we will gonna display it. So dito, since meron na tayo tables, okay, i-display natin yung kahit dalawang column na lang, okay, yung department. Ito natin. Department. Industry name. Tapos, industry description. Tanggalin na natin. Okay. Tapos ito, tanggalin na natin yung isang TR kasi ilulup natin yung isang table row. Tanggalin na rin yung class. So, outside of the one TR tag, just put there for each. Okay. Tapos, dito, ipasa natin para makuha natin dito sa loop natin, make sure na ipas natin yung laman ng query natin. So, saan natin siya ipapasa? Dito sa view na helper natin. Gamitin natin yung helper na compact. Tapos, pasa natin yung variable or the object, basically. The object that is holding the query. Yan. Tapos, itong object na to, siya yung tatawagin natin dito sa view natin. Bigyan natin ng alias. Okay, pag bigyan natin ng alias, saka natin tawagin yung specific na column na gusto natin i-display. So, specific column na gusto natin i-display is industry name at saka industry description. Palitan ko yung migration ko lang muna kung tama. Nilagyan ko na field. So industry name. Industry name, tsaka industry description. Tapos, bigyan mo lang ito ng lipat lang dito. Sige, lipat ko lang. Lipat nyo lang sila. Lipat nyo yung industry name dito sa first na table data. Tapos lipat nyo yung second sa second na table data. Tapos, try nyo kung i-run kung nag-work ko yung program natin. Yan dapat yung itsura na view.
dapat lumalabas po yung industry name saka industry description dito. Sige, pakitype po yung 1 pag okay na siya. Okay. Yan, kapag okay na po yun, pag okay na po yun, check nyo din kung nag-work din itong style na to. Lagyan nyo lang ng comment yung DB query tapos gamitin po ito. So basically, ito, it is looking at the industry model. So basically looking at the industry model. Kaya minsan may napapansin kayo yung style ng coding ni Laravel na may ganito. Lagi niyang tinatawag yung model niya. Tapos, comment niya lang same variable name. Since comment naman. Industries pa rin naman siya. And then, try to run it. Both should still work. So kahit wala actually pa tayong kino-configure sa model, alam na. Kumbaga, may capability na si Laravel to know already the contents of your database. So gagamitin natin yung model when we do mass assignment, mass updating, mass storing. Dito. Sige. Now, let's try naman to add so that we'll be able to make use of our models and model mass assignment at saka requests validation. Okay? Sige. Dagdagan natin yung code natin. You go to your industry break, yung view natin. Okay. Here in our view, we're just gonna add here a button. Nagtag lang kayo ng button dyan. Bala na po kung anong button type. Sa button type is maglagay po kayo ng yung anchor, naka-anchor tag. Yung A dapat, A tag yung lalabas kasi ililink natin siya papunta doon sa form kung saan tayo mag-create. So yung A tag dapat. So BS5 button 8. Para pag in-enter ko siya,
your button should be an anchor tag. Yan. Yung name saka ID, hindi pa naman natin kailangan unless we have multiple buttons in one page. Then we're gonna make use of it. Tapos, yung label niya, palitan niyo lang siya ng add industry. Okay? Tapos, yung button na add industry, sige, check lang. Bigyan lang natin ng MB, margin bottom 3, para lang di masyadong magka-dikit. So, dagdag nyo lang to sa code nyo. Okay? It should be an anchor tag po. Tapos add a button. Then, we're gonna add the reference later. But before adding the reference, we'll check kung ano ba yung saan ba manggagaling? Or sino ba yung magsasabi na, pag clinic ko ito, pupunta ka dito. Okay, so pakitype po ang button kapag meron ng button. Dagdag lang tayo ng isang button. Dito sa adding and create, tayo dun sa adding updating ability. May mga iba't ibang ways on how programmers deal with it. Some programmers will create a separate file. Okay. Some programmers will stick to the same file. Dito, kumbaga, dito na yung adding, kumbaga, hindi siya separate na page. Isang page na. Yan. Yung mga iba naman, they make use, kumbaga, dito, nasabi kong isang page. Kumbaga, sa taas nito, andun yung pag-i-inputan. Yung mga, usually mga pattern ng visual basic development. Yan. Na merong andito na yung pag-i-inputan, tapos sa baba, doon magre-reflect yung data na input mo. Yan. Pwede rin naman yun dito. Pwede rin yung mga ibang ginagawa nila is they make use of pop-ups or they call it as modals. They make use, pag clinic mo yung ad industry, may modal na lalabas, may magpa-pop out dito, tapos doon ka mag-i-input. Ang structure nun, kapareho nung andito mismo sa page na to yung pag-i-inputan. Yung mga iba naman, they go to another page, tapos doon sila mag-create. Yan. Yung mga iba, ang technique naman nila is pareho yung page nila ng pag-create sa page nila ng pag-update. Same din. Ang usual na ginagawa nila doon kapag same yung create page sa update page, gumagamit sila ng if-else statement. So ano yung condition na ginagamit nila para gumana yung isang page na ang laman is create and update. Ang check nila doon is kapag nakaset yung ID. So kumbaga meron silang code doon na if is set ID not null, ganyan. Or ID ko na lang isa kasi basically pagka meron yun, pag may laman yun, basically magiging true yun. So kapag may laman yun, pagka may laman yung ID, ibig sabihin, nag-update siya. Pero kung walang laman yung ID, ibig sabihin, nag-create siya. So usually, isa lang yung code nila doon. Nag-if-else lang sila. Tapos dun sa baba niya, mag-if-else sila para kapag may ID, ang tatawagin yung update. Kapag walang ID, ang tatawagin is yung store. Yan. May if-else ulit sila. Meron naman yung mga iba, ang technique na ibang programmers is magkasama na create update na helper ni Laravel. Yun yung gagamitin nila, automatic mag-create update yun. Pero dapat may condition ka pa rin na ilalagay. Yan. So, depende po. Maraming ways and means on how to basically start adding or updating data in Laravel. Yan. Depende po sa kung saan mas comfortable siguro or mas gamay ng program. Yung gagawin natin, yung pinaka-easiest sa lahat, kasi hindi na tayo mag-i-if condition, yung mag-create ka na lang ng ibang page. Yan.
Tapos at least yun, hindi mo na kailangan magdagdag ng certain JavaScript code para makapag-retrieve ng data papasok ng database ka. Ganyan. Okay? So dito tayo sa ad industry natin. Okay? Yung ad industry na to, ang iti-trigger niya na function sa controller. So please go to your controller. Ang iti-trigger niya na function is yung create. Yun actually yung gamit ng create na function na gawa ni Laravel. Ito, may description naman na siya dito. It shows the form for creating a new resource. So, mag-create siya ng bagong, tatawagin niya yung file kung nasaan yung form na magsasubmit ng data. Yan. So, dito, gagawin lang natin dito, return lang to, return view. Kapag nasa isang page ka, hindi ito nagagalaw. Okay. Parang minsan wala na, hindi na ito ginagamit. Yeah. Pero kung you go to another page, you can make use of this one. Yeah. So, i-return view natin. Okay. Tayo nag-create pala. Sorry. Para may return tayo na form page, punta tayo dito sa views natin. Punta kayo sa industries na folder. Okay. Tapos, dito sa industries na folder, magdagdag kayo ng bagong file. Okay. Pangalanan natin industry create or industry add.blade.php. Tapos, dito may lalagay yung form. So, same pa din. Ano yung laman nito? Siyempre, para may ano siya, huwag natin kalimutan i-extend yung master file .master layout. Tapos, copy ko na lang ito na dito sa taas ha. Para magkamali ng pag-type. Okay. So, yung master file, para meron tayong navigation bar, header, footer. Yung title tag nito, industry create. Okay. Tapos, yung heading niya, industry group add. Tapos, yung content, section content, section, lagyan nyo na lang po siya ng yung form. Pwede na itong form grid. Ay, form grid. Okay na yung form grid. Tanggalin nyo lang yung container. Pero okay lang. Okay lang kung may container o walang container. Ay. Huwag mo itong field set. Hindi natin kailangan yan. Isang row. Dalawa lang yun. So, okay na yun. Tsaka nyo na lang pinsin yung design. So, just make sure department name. Okay. To type text. Pili natin yung name. Okay. Nag-ready po yung name. Okay. Placeholder. Tanggalin yung value ng placeholder. Tanggalin yung value ng ID. Tanggalin yung value ng name. Okay. Tapos, copy-paste lang tayo dito. Copy ulit natin para may isa. Department. Industry name. Sorry. Industry name. Tapos, industry description. Okay. And then, just don't forget your submit. Tapos lagay natin dito, submit. Okay.
Mamaya na natin to balikan yung kailangan ilagay dyan. Okay. Check lang natin kung matawag yung button yung create na function. Sige, pakitype po yung 1 pakitype po create blade kapag okay na po lahat yung create blade natin in separate page. Tanggalin nyo lang po tanggalin nyo lang po yung name, ID, placeholder kung may laman tong mga to. Tanggalin nyo lang po. Kasi kung may initial na laman na yan, baka madulingan natin mamaya pag naglagay na tayo ng names. So, problema tayo kung bakit hindi siya po nagpapasa. Yung pala, mali pala yung name na nakalagay. Okay. Kayo na lang po mag-rearrange later, pero since kung titignan yung itsura niya, naka-row sila lahat. Tapos kalahati lang. Parang 3/4, 2/3. 2/3 and 2/3. 2/3 lang ng column yung kinain niya per row. Kasi ito, naka-column 8 lang siya. So, di bali, design mo kay data. You can manipulate the things. So, paki-type po, create blade, pagka okay na yung create blade. Yung create blade pala nasa loob ng industries folder po yun. Hindi pa siya. Industries folder. Okay, sige. I think okay naman siguro lahat.
Now we go to the create function of our industry controller. I-return natin view is ito. Yung ginawa natin doon sa create blade. Yan. So, i-return natin industries dot industry create industries dot industry create. Ito lang yung binabalik. Okay. Okay, once you're done returning the view in the create function, just make sure na the one that you are returning is the create blade that we just created for the form displays. Now, you will be calling this function in the button that is in the industry page. Okay. So, kung saan kayo naggawa ng anchor tab na button natin, palitan nyo lang yung href. Okay. Gamitin natin yung route ni helper. Route, tapos yung pangalan. So, kung titignan natin, kung nakalimutan nyo, pwede naman HP Artisan route list para sigurado. Yan. Tingnan nyo dito kung paano daw tatawagin yung industry na merong create. Ano siya tatawagin? Either yung use of the URI industries/create, pwede yun. Pwede nyo nang ilagay nyo dito sa href, or pwede rin naman by making use of the route, which is industries.create. So for me, I'll be making use of the route, so industries.create. Kasi yun yun, i-call niya. Okay, na function. Now, once that you place that one in your href, okay, you run your program and then check if it's working. So, refresh lang natin. Click nyo yung add industry. Dapat magbukas yung, kung mapapansin nyo, yung pinilitan natin sa title tag, which is industry create. Tapos, ito yung URI niya in the form of the route filter that we used. And then, ito yung heading na in-identify natin kanina. So, dito na yung mga text boxes natin along with the button. Yeah. So, please type add industry kapag working siya. Working add industry na nag-appear. Okay. Please type add industry kapag nagre-redirect kumbaga yung button ninyo dito. Okay. So, parang pareho lang siya nung, medyo pareho lang siya nung return view natin kapag kiniklik natin yung day 3. Ang difference lang, yung day 3 kasi, route din pala yung pinagamit ko dito. Route din pala. So, same lang. Same lang sila ng structure mo sa each reference name. Okay? Unless ginamit yung URI, okay lang din. That will still work. Both works. Okay? Sige. Pag meron na ito, okay, dito na tayo medyo may mga areas na gagawin tayo.
Okay? So what we're gonna do is that, I think okay naman po. Lahat ito. Hintay lang ako. Ano ba? Hindi pa lang siguro. Ay, sige. Sige. Balik tayo dito kay create blade natin. Kay industry create blade. Tapos make sure that you place a name and place a name here. Then name should be same with the model. Kung ano yung ilalagay natin mamaya sa model, dapat same sa okay. And same din ito doon sa nakalagay sa sa migration natin para hindi nagko-conflict. Okay? And then dito sa form natin, same with what we did kapag ka nag-send kayo ng data gamit ang submit button, usually yung action at saka yung method. And syempre pag nag-add tayo, post ang ginagamit ni ito. Pag tinignan niyo yung route list natin, so yun yung parang guide natin. If you look at it, kasi gagamitin natin yung function na store. Okay? Hindi yung function na create yun, yung function na store kasi siya na yung magsasubmit. If you look at it, kung makita niyo yung method na gamit niya, post. So dapat ang method din natin sa form tag natin is post. Ngayon, anong ilalagay natin sa action? Sa action, ang ilalagay natin doon is yung ito. Tatawagin natin yung industry store. Kasi siya yung mag-e-execute nung pag-store natin. Okay? So, ang gawin muna natin dito, pinakauna, okay, balik tayo sa model. Sa model muna tayo. Okay, para alam natin kung anong ilalagay natin dito sa mga name na to. Okay? So, let's go to the model, industry controller na model. Ay, industry controller, sorry. Industry na model in your models folder. Okay. And then let's have here protected, fillable. Okay. Kasi ito yung mga attributes na pwedeng malagyan ng data. Okay. Here on the fillable, since it should be the same with our migration, dito ginamit natin is industry name at saka industry description. So we go here. We have here industry name. And then we're gonna have here industry description. Okay, so industry name, industry description. If you want default values, yun sabi ko, pwedeng create ulit kayo ng isa pang ganito, pero attribute yung nakalagay, tapos lagyan mo ng default value. Yung mga iba, dito na nila nilalagay yung default value.
pwede rin naman. Yung mga iba naman, during migration, doon na sila naglalagay ng default value during migration. Siniset na nila. So pag open mo pa lang, once na nag-insert ka na ng data, hindi na kailangan dito sa model yung default. Diretso na dun sa, nung na-migrate na, doon na kasi nakaset na sa, kumbaga naka-configure na sa database. Pwede rin. Okay. So once na meron na tayo ng model, sige po, Sir John, pagka na-work yung industry natin, dito po, lagyan po natin yung ating model. Punta tayo dun sa models, tapos sa industry, that PHP na page. Okay, tapos idagdag niyo po ito. Para pwede tayong mag-mass assign, mass update. Okay. Sige po. Hello? Naririnig pa rin po ako. Kahit isa lang. Hello po. Hello? Hello po. Opo. Marinig pa rin. Okay. Sige. After natin dito sa model, balik tayo kay create page. So since naset na natin, okay, industry name, industry description, yun yung ilalagay natin dito sa mga name natin dito. Same lang sila. So industry name, tapos industry description. Okay. So industry name, industry description. There. Tapos dito sa form natin, okay, we're gonna add action, okay, action and method. So for the method, make use of post, and on the action, okay, gamitin natin yung route helper natin. Okay, so we're gonna have route, and then see, if you look at our route list, pagdating daw sa story, okay, we make use of industries.store para mag-execute yung store na function. So yun yung tatawagin natin. Route industries.store. Kasi may isa pa tayong idadagdag dyan. Pero ganyan muna. So pakitype po yung 1 kapag na-configure natin yung forms natin sa create mode. Meron na kayong name, meron na kayong action, meron na kayong method. Ito na siya. Tapos make sure po submit po ito ha. Kasi kung hindi ho submit button yan, hindi po yan magsasubmit. Hello. Yan. Hello po. Hello, ma'am. Ayan. Audible. Naririnig. Audible. Okay, sige.
Nalubot na yung isa. Okay, now once we're able to configure this one, we'll go to the controller, which is yung store. Kasi, di ba, once na pinindot natin yung submit dito, mapopost yung data, tapos i-execute niya kung ano yung code na nasa store function natin. So, pupunta tayo dito sa industry controller, pupunta tayo dito sa store function. So as you can see, as described by Laravel, it stores a newly created resource in the storage. So ito yung mapapansin ninyo. Kapag hindi natin ginamit yung all, or ang ginamit nyo lang is create resource, yung parang PHP Artisan make controller tapos dash resource. Basically, ang lumalabas dito, wala yung store industry request. Kumbaga, ito lang, ganyan lang yung nakalagay. Request lang siya. Okay? Saan yun? Kung napansin nyo yung sa una nating ginawa, sa department na controller. If you look at it, tingnan nyo yung store niya. Request lang. Okay? Tapos pag check nyo sa taas niya, yung illuminate na HTTP request yung gamit. Pero kapag ginamit kasi natin yung all or nag-create tayo ng, or kunyari, ang ginawa niyo is PHP Artisan make request. Tapos gumawa kayo ng request controller, mapapansin ninyo, maa-add yung request ninyo within sa store. Tapos pansinin ninyo, pati yung update, meron din siyang ganito. Hindi na siya request lang ang nakalagay. So lahat ng validation natin, yung mga validation na gusto nating ilagay dito, ilalagay natin doon sa store industry request. Okay? Ayan. So dito bago natin i-create, kumbaga, gawin yung code ng creation or yung parang katumbas niya is insert into industries, tapos yung columns, tapos values. Bago niya gawin yon, punta kayo sa requests, kasi kung hindi natin i-activate yon, lalabas sa end ninyo na parang authentication not found, kunanaya. Okay? Sige, palabasin natin yung error na yun para makita ninyo. Tapos i-copy tayo yung tulad-tan na lang nung panijbangir. Okay. So, saglit. No, makita tayo Jay error na. Especially DJ nagaputi kwa. Padak nga nagaputi Laravel 567 na version. Okay, wherein the validation is placed in the controller, not in a separate file. Ayan. So, kore lang ta baka kamalita ti may karga. Okay. So dito meron tayong meron tayo ditong usually ganito nila kinocode to request, tapos yung validate na function. Okay? Tapos nilalagay nila dito yung mava-validate. So let's say ang i-validate natin is yung dalawa. Sige. Lagay natin industry name. Industry name is required. Okay? And required. Tapos industry description. Tingnan natin. Tapos this is also required. Okay? So yan, yung dalawa lang. Dalawa lang naman yung nalagyan natin ng data. Tapos, kapag okay na siya, tawagin natin yung model niya. Okay, the model is industry. And then just 2 columns. And then we're gonna call the create function. Tapos, based on the requests over here, ayan, request over here, kukunin natin lahat para i-implement niya lahat nung ginawa natin. Ayan.
So, yan. So ito na yung ano, yung create na to. If you observe, this is an eloquent way. If you like to go for the database query style, pwede rin naman po. Okay? Meron din, pwede rin natin gamitin yon. Okay? So dito, yan. After nito, parang ang SQL statement nito is insert into, yan, yung SQL statement natin na yon. Now, pag once na na-create na niya, i-redirect natin pabalik sa, i-redirect natin pabalik doon sa industry that blade. So, gagawin natin dito, return redirect, redirect, tapos i-redirect natin sa route na industries dot index. Yan. Huwag na muna natin lagyan ng ano. Oops. Yan. So, ito, kumbaga parang once na na-create niya, pag successful ito, magre-redirect siya. Saan daw siya magre-redirect? Kay index na function. So, tatawagin niya si index na function. Ano ba ang ginagawa ni index na function? Nagse-select siya, di ba? Select all from, tapos i-display niya yung industry na page. Okay? Kasama yung data na na-select niya. So, kumbaga parang i-reload, kumbaga ganun. I-reload niya ulit yung page. Ayan. Sige, ito lang po. Pakidagdag po siya. Yan. Di bali, magano yan eh, parang authentication something, sasabihin niya. Pero iayos natin para lang makita nyo na, yun pala yun. Okay. Pero kung lumusot siya, ay wow, sana all lumusot. Yan. Yan. So kung napapansin ninyo, ay okay. Sorry. Ang lumalabas na error is page expired. Tama? Tama po. Pareho po ba tayo nang nag-appear? Page expired. Kailangan natin ilagay yung ano. Okay. Bakit siya page expired? Kasi yung session niya, okay, meron tayo kay, di ba, kung doon sa traditional na programming kasi, di ba merong session start, session end, di ba meron po tayong ganon doon sa hard coding na PHP. Yan. Sige, ito. Yung mga iba po, same ba tayo ng lumabas or lumusot po yung sa inyo? Pero dapat expired pa yung lalabas dyan. Okay? Kasi may hindi tayo naidagdag. Yung token, yung tinatawag ni Java na ano, CSRF token. Parang cross-site, kalimutan ko yung R, tama ba? Yung CSRF token, which is the one responsible in parang ano ba yun? Which is the one responsible in when it comes to the sessions, yan. Kumbaga yung authenticating yung ano, hindi niya basta-bastang i-edit ang isang file or hindi siya basta-bastang mag-update ng file kung hindi authenticated yung user na gumagamit or kumbaga yung session niya or hindi siya, kumbaga hindi siya naka-login ganun. Okay? Ayan. Kasi may ano din, may isa pa, meron pang authentication site pa yan. Okay? So ngayon, yung reason kung bakit nag-i-expire ito, kasi nawawala yung token na yon, yung CSRF token. Yun yung reason kung bakit kapag ka nag-add, update, delete kayo, meron kayong nakikitang nakalagay doon na CSRF. Okay? So idadagdag natin yon. Punta tayo dito kay industry create. After the form action, lagay nyo lang doon CSRF. Yan. There. Yung may @ sign. CSRF. Yan. There. Tapos, try nyo ulit i-run. Okay. There. Sige, try ulit natin i-run. Yan. Tapos, add industry tayo. Sige, lagay lang tayo dito. Ang lalabas na next problem is, this action is unauthorized. Bakit siya unauthorized? Unauthorized na siya, tama po ba?
unauthorized na po nung dinagdag nyo yung CSRF, hindi na siya session expired. Okay. Bakit naman lumalabas yung unauthorized? Kasi yung gamit nito, kung ang gamit ninyo is yung requests lang na option, yung requests, yung nasabi ko kanina na parang eto, where is that one? Yung ito, yung ganyan lang ang kakalabasan. Kung ganito lang ang kakalabasan, okay lang, mag-work yan. Okay? It would not ask you for any authentication part. Okay? Or what I mean is not authentication, because authentication, authorization is somehow different. So parang authenticated ka na, kumbaga you have the rights already to log in and log out, but you are not. Parang you are not authorized. Kumbaga parang viewing ka lang. You are not authorized to create the data. So I am already inside the system. Okay, I'm already authenticated, but when it comes to the authorization, I'm not authorized. Okay, kasi kailangan nating since ang structure nito is gumawa na siya ng request, doon natin siya dapat i-turn on. Dapat i-on natin yung authorization niya. So dito, pumunta kayo kay Store Industry Request. Saan yun? Nandoon yun sa requests na folder. Okay. LMNOP. Yan. Andito siya. After ni middleware. Ayan. Punta kayo sa requests na folder. Tapos punta kayo kay Store Industry. Store Industry Request. Open nyo po yun. By default kasi naka-false siya. Naka-false po. So papalitan nyo po ito ng true. Yan. Change po natin siya ng true. There. Okay. Ngayon, testing natin kung wala na yung the action is kung authorized na ba tayo. Testing natin. Ayan. So kung titignan natin, okay, pag nag-add kayo, nyari test all 1. Test all 1. Okay, tapos clinic natin yung submit, okay na. So we are authenticated, at the same time we are authorized. There. Yan. So paki-type po yung 1 kung gumagana na yung ating adding. So paki-type lang po 1 pag working na siya. So yun yung kailangan, yun yung requests. Yan. Okay? Tapos syempre, meron naman ng requests, di ba? So di ilipat na natin yung validate natin, lipat na natin dito sa Store Industry Request. Yan. Lipat na natin siya. Tapos, kung gusto niyo pwede rin kayong gumawa ng sarili nyong sarili nyong error message. Yan. Dito na rin yun. Dito na rin sa requests yun. Let's say for example, gusto mong mag-add ng dun sa program mo is meron kang gustong i-add doon sa, parang na-calculate, parang calculated siya. Calculated value. Pwede yun. Dito mo din i-add yun. Ayan. Sige. Okay. So, pag okay na yun, na-authorize mo na siya, try naman natin mag-validate. Okay, validate lang po muna natin ito bago tayo mag-break. Okay, so pag i-validate natin, okay, check natin yung validation na ginawa natin. Ha? Pag pumunta kayo sa Add Industry, okay, tapos nag-click tayo ng Submit dito. Okay, tag natin dito. Walang lumalabas na kahit click ako ng click ng submit dyan, okay, syempre hindi siya magre-redirect kasi walang balik kayo sa day 3, wala pa siyang na-add naman. What I mean is that nabavalidate na niya na dapat required yung industry name at saka industry description. Pero syempre for user experience, yan, user experience thing, dapat sabihin mo sa user kung ano nangyayari. So sabihin natin sa kanya na ate kuya, kailangan mo mag-input ng industry name saka industry description kaya hindi ka pwedeng mag-submit. Okay, so idadagdag natin yon based dito sa
na-validate na natin over sa industry controller natin. Okay. Ganito ha. Di ba merong request validate dito? Since meron naman na tayong request rules, okay, doon na natin siya ilalagay. Okay po ba yon? So, tanggalin na natin ito. Cut nyo yung industry name required, industry description. Tanggalin nyo yan, ipalit nyo doon sa rules. Di ba meron pong public function rules dito. Tapos meron siyang return. Tanggalin nyo na yon, ilagay nyo na dito. Para may gamit din to. Okay, gamitin na natin to. Okay? Yan. So as you can see on the instruction, it gets the validation rules that applies to the certain request. So lahat ng validation rules nyo, dito nyo na siya ilagay. Yan. So para hindi po sila nagsisiksikan sa controller ninyo. So tanggalin na natin ito, request validate. Kasi itong request validate na to, ito na yun. Yung request rule mo na nandun na sa store industry request class. Okay, so we'll remove that there. Yan, ganyan na po ang itsura niya. Okay, so try nyo. Sige, kasi baka mamaya ibay na ko. Sorry. Yan, yung sa store industry request under ng functional rules. Okay. Pwede rin kayo maglagay dyan, hindi lang required. Madami kayong pwedeng parameter nilagay dyan. Kung gusto nyo mag-regular expression, pwede kayo mag-regular expression. So let's say for example, gusto mo ang input lang niya sa phone numbers nag-start ng plus, ng minus, tapos 5 characters, 10 characters na dapat alpha numeric lang siya, 0 to 9. Yan, you could also make use of regular expressions. Yan. To put here. Pwede mo din siyang i-validate gamit yung unique. Para let's say for example, nakita niya na may kapareho, hindi na siya magpo-proceed. Sasabihin niya sa'yo na, oh, may kapareho ka, so huwag ka mag-proceed doon sa validation natin. Yan. Ay, validation natin. I mean, hindi siya mag-proceed na mag-create. So lahat ng rules nyo, dito nyo na ilalagay. Okay. Ngayon, pag nailipat na natin doon, ang next na gagawin natin is i-display natin yung error message. So merong iba't ibang paraan mag-display. Ang pinakamadali is display mo lahat sa taas. Diba? Yung medyo matagal gawin, yung tig-itig isa. Kasi paano kung 10 fields yan, di isa-isahin mo, di ba? So sige, let's go for the easiest one, yung nandun sa pinaka-taas na pinakataas na tagalagay ng error. Okay? So we'll go to the create blade kasi doon natin i-display yung error niya. So in the create blade, yan, para makita natin kung paano ba magdagdag ng sarili nating message kasi by default meron ng certain message si Laravel. Okay, so dito sa before ng form action natin, before ng form action, ano lang tayo, if may na-detect siya na errors, okay, if there are any errors, okay, and if ko lang to. Okay, let's create a list of all the errors. Yung design niya, kayo na po bahala kung gusto nyo, nasa loob siya ng background niya, red, yellow, green, ganyan. Kung naka-alert ba siya, kung danger ba siya, success ba siya, kayo na po bahalang mag-design. Yung design niya, lagay nyo lang dito sa loob. Okay, pero i-list ko lang para mas madali. So, inside of the unordered list, so basically in bullets, ilulup natin kung ano man yung errors na tinutukoy niya. So, for each of the errors there, as error, ayan. And for each, i-display natin yung error. Okay. Bala na po kayo maglagay ng design sa loob. Tapos, same as what we are doing when we are looping. Okay. So
So basically yung errors niya, ibabalik niya naka-array siya. Yan. So kung mapapansin nyo, yan, pagka nag-submit ako, yan, sasabihin niya the industry name field is required. The industry description field is required. Okay? And so let's say for example, lagyan ko industry name, tapos nag-click ako ng submit, sasabihin niya the industry description field is still required kasi wala tayong nilagay na laman dito. Ayan. So paki-type po yung error display kapag lumalabas yung errors natin. I mean, napoproduce natin yung effect ng paglagay natin ng validation. Yan, baga may effect na siya. Okay. Sige, antayin ko po yung mga iba dito. Ma'am, nakamute yata kayo. Ay, sorry. Saan na ako? Ayun, sorry. Yung ano ata, sige, di ba ito, kunyari, nag-type ako sa industry name, tapos sige, para man maiba yung error code. Yan, test all, tapos nag-submit ako. Di ba, ang common nature ng isang form submit is that once I submit it, and there's an error, all of the things that I already have inputted, mawawala sila lahat.
Okay, so imagine mo kung yung form mo, dami mong fini-fill outan, 10 fields yon. Tapos nandun ka na sa pang-5 or pang-7 or pang-8. Tapos bigla niya sasabihin sa'yo na may error ka, tapos biglang nag-flash out lahat yung mga pinagta-type mo. So syempre, when it comes to the user experience design, hindi okay yon pagdating sa end ng user. So ang gagawin natin para ma-preserve yung in-input ng user kahit na may errors tayo, gagamitin natin yung old na function. Okay? Saan natin ilalagay yon? Ilagay nyo lang po yon doon sa value. Di ba? Ang mga text boxes natin or ang mga select boxes natin, di ba meron siyang value na attribute. So dito kay industry name, okay, industry name, dito sa input type, di ba? Input type text, meron tayong name, meron tayong ID, meron tayong placeholder. Okay, dagdagan niyo yan ng value. Okay, para magamit naman natin yung value na yan. Old, tapos yung old na tinype na saglit, alt G. Paano ba? Alt G. Yan. Lagay natin sa dalawang curly brace yan para mabasa niya. So gamitin niyo lang yung old na function. Okay? Tapos dito sa loob, tawagin niyo yung name. Yan yung parameter niya doon. Yung name na ginamit niyo sa mga HTML elements ninyo. Yan. So, testing natin. Okay. Let's say, for example, dito. Okay. Naglagay ako dito ng test all. Yan. Tapos, pag submit ko, syempre mag-error to. Okay. Mape-preserve pa rin siya. Yan. So, pag gusto niyo ma-preserve lahat, lagyan niyo lang nito. Dagdagan niyo lang ng value na field. So, pati yung nasa baba, lagyan ko na din value. Tapos, I'll just gonna put the old ones over here. So, old, just call the old function. And then, on the parameter of the old function, kung anong nilagay mo sa name na attribute, doon din ang lalagay mo dito. Yan. So, pag nirun ko siya, okay, let's try the other one. Ito naman, ang lagyan ko, yung description ang lalagyan ko, pero yung name ang wala. Pag-click ko ng submit, ayun, na-preserve pa din yung in-input ng user. Yan. Okay po ba? So, ito lang dinagdag natin. Value, the value tag for here. Okay? Sige, pa-type po ng old kapag gumagana yung old na function natin. Okay? Para at least ma-preserve, hindi natin papahirapan yung user natin. Okay, sige po. Pag gumagana na po yung old natin, yung old, testing nyo siya sa isa lang, ganun. Or pwede nyo din na idagdag dun sa employee tsaka sa isa? Department pagka nagawa. Yan. Sige, pakitype lang po yung old kung working na po yung pag-preserve natin ng in-input ni user para hindi naman sayang yung effort niya nag-type ng pagkadami-dami. Tapos bigla lang mawawala. Kawawa naman siya, di ba? Actually, yun yung parang naman siya, parang minimal pero it's still part of what we call user experience kasi ikaw ba naman mag-sign up ka ng lalo na yung kunyari, di ba? Naghahabol ka, gusto mong makapasok sa NAPOLCOM exam. Tapos dami mo nang na-fill out. Tapos pag submit mo, sabi niya may error. Ay sus! Tapos sabihin na lang natin, biglang nawala lahat. O di wala na, di ka na umabot, di ba? 1 minute, 2 minute, nag-close na yung portal. Sayang, di ka na nakasama sa list ng mag-exam. Yung lalo na yung mga paunahan, yan, yung mga paunahan na reservation forms. Yan. Okay, yan, sige. So, kung okay na tayo doon sa paggamit nito, ang next is, ano na yun?
Yan, subukan nating ilagay naman yung error doon sa ano kasi weird din. User experience din ito. Siyempre, ang haba-haba ng form. Tapos yung error mo nandoon sa pinakataas. Hindi mo pala alam na may error. Kasi yung error niya nandoon sa topmost part. Okay? Di ba may mga ganun na ano, ang haba-haba ng form mo, tapos nagtataka ka bakit ayaw mag-submit, bakit ayaw mag-save. Yun pala yung error niya nandun sa taas. Kailangan mo lang scroll sa top kasi andun yung ano. So, paano natin ilalagay yung error mismo sa yung malapit lang, as in malapit lang doon sa mga text boxes natin. Okay? So, meron tayo nito. Okay? Punta kayo dito sa mismong HTML element ninyo. Okay? Tapos, punta kayo doon sa class mismo. Okay? Ilagay nyo dito yung, tawagin nyo yung error. Okay? Yan. Tapos, check nyo kung anong error nung, same pa din, anong error nung specific na text box na yon. Okay? Tapos, kapag invalid siya, check niya kung there's something that is wrong with it. Yan. So, ito yung dinagdag natin. So, based on this text box, it would check or it will get the error. Okay, it will get the error if it is invalid. Yung mga iba, ano to eh, mapapansin mo meron yung medyo mas mahabang code form, that error, tapos merong ternary operator, yung may angle bracket tapos may question mark or yung tutuldok tapos question mark. Parang ano siya, it's actually a shortcut for a ternary operator for if else. Yan. Parang ito yung katumbas niya. Yan. Tapos kapag meron yan, okay, maglagay tayo ng maliit na message dun sa pinakababa. So ito, ibig sabihin nito ang longer ano nito is if error ito. If is set error. Yan. Gagawin niya. Magdi-display siya. I mean, i-display niya yung message. So if industry name has an error, industry name. And so if industry name has errors, i-display niya yung message. So lagay lang natin sa span tag. Pwede naman. Pwede ilagay sa span tag, pwede nyo ilagay sa heading tag, pwede nyo ilagay sa paragraph tag. Yan. Wala naman pong problem doon. Okay? Tapos, i-display natin yung message. Itong message na to, ito yung papalitan natin mamaya. So, lagyan lang natin ito na color. So, pag danger, big sabihin naka-read siya. Yan. Sige po. So, dagdag nyo lang po dito. Yung isa is yung sa class, idikit nyo para ma-check niya kung may invalid doon sa text box na yon or sa data na input doon. Tapos, if may error, ito yung gagawin niya. If there is an error in the industry name, then I will display the message. Ito rin yung shorter way nung if, di ba? May if tayo na code noon eh. Parang if form, error, tapos yung pangalan, tapos may else pa siya sa baba. Yan. Medyo mahaba-haba ng konti yun. So, ito na lang. Mas maliit. Okay, pero same lang din yung ginagawa niya. Okay. Yan. So, pagka ni-run natin, tingnan natin kung tama. Ayan. Okay. Ayan. So, kung check natin, ayan na. Nasa baba na yung error niya. Okay? So, syempre, since working to, ay, pag nagsabit ako, ayan. Since working yan, gawin ko na rin dun sa baba, dun sa isa. Tapos, pwede ko nang tanggalin itong error all. Okay? Yan. Para specific, kumbaga. So, ganun ulit. Just put it inside of the class attribute. Tapos just make sure to change the field that you are checking for errors, which is based from the name.
attribute of the text box or the HTML element. Ayan. Tapos, kunin ko na din to. Ayan. So, industry name, industry description, tapos message. Yan. Saglit. Basag to dapat. Nilagay ko sa labas ng div tuloy. Nawawala siya. Yan, para malinis. Yan. So, dapat ang kakalabasan ng code nyo po, ganyan. Yan. Tapos pag okay na po to, pwede niya natanggalin yung nasa taas. Pilin nyo na lang po yan. Sige. Pakitype po error display. Error display kapag yung errors nyo nasa baba na part. Nalipat nyo na dito sa mismong text box. Hello, Ma'am Heidi. Wala yatang sound, ma'am? Hello, hello. Ayun, okay Ayan. na. Ay, okay. Dito parang itong what do you call this one? Kung mapapansin natin, hindi rin, based on user experience, hindi rin ito okay. Bakit? Kasi kung mapapansin natin, magkadugtong industry tapos industry name. Yan. Tapos industry description, magkadugtong din sila. Okay, so paano pag masyadong mahaba yan? Alangan namang kung gaano kahaba, paano pag ang nilagay mo is ABCD or XYZ o hindi na naintindihan ng user kung ano yung tinutukoy mo or gusto nating i-personalize, kumbaga i-personalize yung error na lumalabas. Okay, since meron na tayong requests, yun yung gagamitin na natin. So dito, para i-personalize yung mga message errors natin,
ang gagawin niyo po is that you just go to the requests folder. Okay? Requests folder, tapos dun sa store employee ay store, ano ba yung affected? Industry. Store industry request. Okay? Diba dito sa store industry request, tinurn on natin yung authorization. Tapos, dinagdag natin yung mga rules. Instead of validating it within the controller, we already place it on the request. Ngayon dito, maglagay kayo dito ng bagong function. Kumbaga, i-override natin yung current na message function ni Laravel. Okay? So, public function, and then the function will be named as messages. Okay? Okay. Public function messages there. Yan. Tapos, parang pareho lang dito. Pareho lang sa rules style. Naka-array pa rin siya. So, i-return natin. Okay. Return it as an array. So, kapag saglit. Industry name dot required, yung required na policy, kumbaga, or required na validation, ang error, and then ang ilalagay niya is industry name needs to be filled out. Okay. Yan. Tapos, parang ganun din dun sa isa. Industry description. Industry description. Yan, lalo na kung paano kung nilagay lang natin desk, DESC. Hindi naman lahat na intindihan kung ano yung DESC. Yan. Or nilagay mo TBL. O, di ba lahat naintindihan ko ano yung TBL. There. So, we have to sometimes customize our messages. So, dito, industry description or description. Pwede naman ganyan. Description needs to be provided. Kunyari, ganyan. Ito lang idadagdag natin, tapos i-run nyo yung code ninyo. I hope it works. Yan. So, dinagdag lang natin yung messages dito sa requests folder natin, tapos okay na siya. So, yan. Okay. Sige, pakitype po messages working kapag nag-work yung customized na message na nilagay natin. More, parang you need more validation expressions, just go to Laravel 9 and then search for go to the documentation on validation. And then kompleto yung mga pwede nyo pang idagdag na aside from required, hindi lang required ang pwedeng i-validate. Andun yung listahan niya. Okay. Yan po. Sige, Sir Kevin. Yes, ma'am. Okay lang ba? 11:13 na, 15-minute break. Okay, ma'am. Pwede naman. Sige, habang pinapagana nila yung kanila.
Okay po. Habang pinapagana niyo po yung mga output po or activity niyo po. Outputs pa nila. Ba? Ah, let us have a 15-minute break na lang po. I'll be set a timer na lang po for us to check kung tapos na tayo sa 15-minute break. Okay lang ma'am na stop share ko.
Okay po, so welcome back po, dear participants. I hope nakapag-break naman po ng maayos. Let us resume with our training na po. Ma'am Heidi? Hello, Ma'am Heidi? Hello, sir. Hello po. Ayan po, audible na po. Ayan, sige. May 30 minutes pa tayo. Sige. Kaya ipupush ko yung edit o yung isa na lang. Sige. What if given the scenario na you are extracting one certain value that comes from another model. Parang ganun. Let's say for example, yung sa sige, pakita ko na lang. Okay, so let's say for example, ito, assuming lang, assuming marami ka ng tables. Okay, ngayon, itong department table mo na to, basically, nakakonect sa department table, department information na nandito sa kabila. Okay? Ang tawag natin dito. Ang gagawin nyo lang po doon is that, sige, I'll just show you the code na lang. Okay. Pero kung gusto nyong gawin, okay lang din naman po. Kung let's say dito sa employee, yan. Employee create blade natin. Yan. It comes from a certain, di ba ito yung code natin for Ma'am Heidi? using the select. Ay, Share screen. Ma'am, ay, wala sorry. po nakashare, ma'am. Sorry. Ay, ito. Yan. Ito pala. Saan ba yun? This one. The one I'm talking about. Let's say yung department. Kasi dito usually, di bali yung edit, delete, actually same naman yung concept niyan. Basta naintindihan nyo mag-view, naintindihan nyo mag-create, madali na lang yung edit, store, tapos delete. Okay? Ang usual na is that paano kapag naka-relate na siya sa isang table tsaka sa kabilang table. Okay. So ito, mapapansin niyo yung data na nanggaling dito sa employee, galing siya sa department. Okay, which is nandito sa department information na to. Okay. Ang gagawin natin is nasa trick siya ng controller. Okay. Di ba kailangan natin, kunyari mag-a-add tayo. Pre-create ko na kasi to. Parang same din dito sa ginawa natin dito sa ad industry. Ang difference lang kasi nito, pag nag-add ako ng employee, meron kasi siyang drop down dito sa ating ano. Pero itong drop down na to, hindi ito galing sa view na tinype lang natin na Department of Natural Science, Department of Computer Science. Paano kapag mag-a-add ako ng bagong department? Dapat ma-add din siya dito. Okay, so let's say for example, diretso ko na lang dito kasi wala akong separate na table for the department eh. So kay employees, okay. Kay department, ayan. Mag-insert ako ng, sabihin na lang nating D003. Tapos maglagay ako dito ng Department of Engineering. Yan. Engineering. Okay. Ngayon, pag meron naman ng Department of Engineering dito, dapat dito sa table, ay dito sa kung saan ako nag-extract, dapat meron din. Okay. So, paano pag meron pa? Kumbaga parang, di ba sa employee, si employee lang naman to. Bakit may nasiksik na department? Paano kung paano kung may isa, dalawa, tatlo? Hindi lang department. Meron siyang department, meron siyang accounts, meron siyang instructor, nakadikit lahat dito. So, instructor tuloy. Kunyari, head, andito din. So, paano ko isisiksik lahat yun dito para at least nako-call ko siya? Okay.
the trick is in your controllers. So basically this one, kung mapapansin nyo, for each departments, ibig sabihin na ipasa yung nanggaling sa department na table. Okay? You go to your controller sa employee controller, hindi sa department. Okay? In the employee controller, over here, make sure that you include the department model. Okay. So kung napansin niyo, 'di ba, dapat employee controller lang 'to. So syempre kung employee controller lang, kung employee controller ako, expected na lahat ng employee I mean sa employee model lang ako nakakonsentrate. Pero hindi kasi ganun yun in real big systems or in pagka magpo-program ka na ng isang system. There is a certain area na talagang magkaka-relate yung mga yan. So since kailangan kong i-produce yung department within doon sa employee, since related sila, kailangan kong gamitin yung model ng department. Ngayon, idadagdag ko siya dito, kumbaga i-import ko siya. Tapos dito sa create ko, 'di ba, yung initial na code natin kanina sa industry, wala ito, ganyan lang. Okay, parang nag-return view lang tayo. Okay, wala tayong binalik na ibang data. Same structure dun sa index natin kanina. Ang gagawin natin is tawagin natin yung select all from department yun. Select all from department, which is equivalent to this code, department all. Tapos ipapasa natin siya sa isang object or isang variable. So once na naipasa na natin yon, pwede na natin i-manipulate doon sa view. Kaya kung titingnan nyo yung view nito, di ba departments yung pinangalan natin dito. So pagdating dito, magpo-for each na lang ako. So parang for each dito sa select, di ba, yung sa option tag natin. So for each departments, as department, i-display ko yung department name. Okay? Kung napansin nyo, may nilagay akong value dito. Technically, this is working. Pero if you analyze the data, there's something wrong. Kasi if this is a database that you configured, this should be not, the value should not be the department name. The value should be the department ID or not the department ID, it's the ID. Dapat ang nakalagay dyan is ID. Para naka-foreign key siya pag just in case na gusto mong i-join. Okay, nilagay ko lang na department name para lang para lang mabilis siyang mag-display. Pero if you're gonna create your systems later on, make sure that the foreign key is the one that you're gonna place here. So that kapag let's say for example, pinalitan natin yan ng ID, okay? Check lang natin dito. Oops. Okay. Ang maipapasa, let's say maglagay ako dito mag-add lang ako. Nilagyan ko na lang kasi ito. Ayan. If you observe, it's the ID that appears here. It's not the department name already. Now, if you have the department ID, then ano ning next na gagawin mo? Pwede ka nang mag-join. So basically, ang index mo dito, yung index function mo dito sa employee mo, hindi na siya yung ganito lang. Employee all, hindi na siya ganyan. Ang itsura na niyan would be, ikaw, prefer mo kung sa eloquent model ka ba, dito papasok yung, kung napapansin nyo sa eloquent, yung has many, has one, yun, yung has many, has one, tapos belongs to, yan, yun, makikita nyo na yung mga, magagamit nyo na yung function na yun. Pero kung you're not yet quite comfortable with that one, you can go for the DB query, or yung database query builder, wherein, if you look at yung sa Laravel 9 natin, na documentation, ito na yung gagamitin ninyo. DB query, ito, yan. Query, ito, DB query builder, na, ito na siya. Yan, if you would like to advance more, ito na siya. Instead of, join. Yan, instead of ganito lang, parang DB table employees dot get, hindi na. DB table employees dot, i-join mo siya kay department, tapos department.id is equal to employee dot
department ID, tapos tsaka ka mag-get. Yan. Or pwede mong gamitin yung okay, tingnan natin kung pero andito yon yung relationships. Pwede nyo nang gamitin yung has one, has many, ay yung mga yan na functions. Okay? Para makapag-extract ng data. And so either, whichever you are much more comfortable. Yan. Yung mga iba, parang medyo hindi pa, parang mas nila yung query builder, lalo na kung parang kagaya ko na galing ng hard coding ng SQL. Yun, at least yun medyo mas malapit ng konti. Ito kasi you have to understand the concept of one-to-many, many-to-many, and one-to-one. Yan. Tapos yung has one, has many, belongs to, yung mga yun. Okay? There. And then, ano pang idadagdag ko dito? Yan. Pwede naman din ito. Okay. Pre-produce ko na lang din. Though, marami actually tutorials sa internet regarding how to do the edit and the delete. Just make sure lang yung pinakita ko kanina, yung CSRF, huwag niyo pong kakalimutan yun kasi without the CSRF, you won't be authenticated. Yun. And then, if you're using Laravel 9 and you made requests, make sure na naka-true yung function ng authentication. Ayan. Tapos, when you edit, sige, pakita ko na lang po dito. When we edit this one, this is similar with the add employee button wherein the add employee or the add industry. The add industry that we used here is same with the one, anchor tag, naka-anchor tag siya. So dito sa edit mo, naka-anchor tag din to. So parang pag click ko yung edit, dapat lumabas yung para dun sa, sorry. Okay. Okay. May lang dito, hindi niya ma-produce dito. May binago akong konti. Pero pag click ko yung edit dito, dapat pumasok yung mga first name, last name, position, and the department part. Ayan. There. So, ipakita ko na lang sa inyo. The first process would be, 42, 10 minutes. Okay. Sige, balik ko lang sa employee na natin. Just make sure you create again, same with the create that we did a while ago. You create an edit page, okay, which is the employee edit blade. And then it's the same as the create blade. You're just gonna copy the content of the create and then paste it in the edit blade, okay? But if you have the drop down thing, make sure that you do a looping statement so that kukunin niya yung mismong data na nandoon sa database, hindi yung magke-create pa lang siya. Yan. And then once you have that, when you will be calling this one, the route that is executed in your controller, if you look at your controller, is this one, yung edit na function. Okay. Ano yung pinagkaiba nung edit na function dun sa create na function? If you look at your create function, it doesn't have any parameters. Okay. Dito sa edit naman, meron siyang parameter, yung ID ng employee. Okay, kasi yun yung basis niya. Kumbaga yun yung primary, yun yung unique type. So, kumbaga, ipapasa mo yung laman ng employee na object. Ano yung laman ng employee na object? Yung ID niya, lahat ng fields na niya, lahat ng values. Okay, based doon, depende sa kung sino yung kiniklik mo or sino yung ini-edit mo. Ayan. Ngayon, kung mapapansin niyo sa sa routes niya, okay? If you look at it, same with the industries, and then you try to execute the edit part, ito yung meron siyang ID.
Okay? Yung ID, kailangan natin siyang ipasa para yun yung ma-edit. Kaya kung mapapansin ninyo, pagka nag-load yung edit natin, tignan ninyo yung URL niya. Yung 1 doon, yun yung ID nung pinapasa niya. Pag clinic mo yung kunyari 1, 2, 3, yung pangatlo, okay? Mapapansin mo yung ID niya nagbabago din. Okay, ngayon, paano natin ilalagay yan, yung 3 na yan, okay? For that one, you have to call your edit page, okay? And then make sure that you pass the object, okay? Because this object handles the ID that is needed to load this one. Yan yung nasa URL na yan, yun yung kailangan mo kasi kaya ka nagpapasa. Kung ito lang ang code na meron ka, yan. Kung yan lang, employee edit lang meron ka, maglo-load lang yung page. Pero yung page, sino ang i-edit ko? Hindi niya kilala. Kaya, kailangan, you have to be able to identify who is that employee or who is that industry that you are editing. Now, pag once na naipasa mo na yan, balik ka doon sa create blade mo kung nasaan yung edit na button. Kasi 'di ba ito yung create blade. So, andito ka pa lang papunta ka pa lang dun sa page ni edit. Okay. Ngayon, dapat ang itsura ng saan na yun? Employee blade. Yan. Ito. Make sure na you are calling the correct route, which is employee edit. There, this one. Employee edit or department edit or industry edit. There. Yan. So, kung employees that edit ang gamit niya, di yun ang gamitin mo. Ngayon, supplyan mo yung curly brace na employee na nakalagay dito sa URI. You just separate with a comma, tapos ipasa mo dito. Okay? Or if you like, you can make use of this one. Okay? Do not make use of the route helper. Just make use of the URI, but make sure that after the 2 slashes, make sure that you have this employee ID. Okay? Ano yung lagi nating pinapasa once na nag-edit, nagdi-delete tayo? Yung primary key. And si Laravel, meron na siyang primary key, which is the ID. Yung na-auto-generate once na nag-create ka na ng migration. Okay? Ngayon, once na nabasa na niya yan, okay? Siyempre, papasok yan dito. Okay? Here you go. Now, siyempre, ang ilalagay mo na dito, di ba yung nilagay natin kanina dun sa unang code natin, yung value is old. Hindi na. Okay? Ang value mo na dyan, hindi na siya yung old na first name. Okay? Ang magiging value mo na dyan would be, siyempre, yung pinasa mo na employee. Okay? Saan yung controller natin? Employee ba yung, employee dot, okay? Yung, let's say, ano ba to? First name. Employee first name, yan. Hindi na yung old. Okay, palitan mo na siya. Tapos dito naman, tagyan mo lang yan ng value. Okay? Tapos, ang ilagay mo na lang dito is employee dot last name. There. Same with the industry. Diba nilagyan natin ng old yan? Palitan nyo na lang ng ganito. Okay, para yun yung ma-produce. Okay. There. Yan. So, yun yung lalabas. Hi, dito. Check mo kung tama yung pinoproduce niya. Punta ka sa ibang ID. Yan. So, hi, D2, Toyen 2. Yan. Change lang yung value. Value lang naman po yun. Tapos, ang next na challenge na dito is pagka pinindot mo na yung save. Okay? Okay, dito siya. Yan. Siyempre may submit button yan. Dito sa baba. Ngayon, yung submit button mo, ganun pa rin naman. Button type submit pa rin. Yun nga lang kasi, ang pinagkaiba niya, di ba CSRF yung nandito? Okay. Dadagdagan mo yan ng method. Okay. Dadagdagan mo yan ng method na put. Okay, yun yung nakikita nyo po na code doon. Saan lang galing yung method na put? Para ma-distinguish niya na nag-a-update ka. Kasi if you look at this one, look at the updating. Ang updating is, ito, employees.update.
So bali, yung update ang mag-e-execute. Ang ginagamit niya, either put or patch. So pwedeng method put, method patch, it would still work. Okay? Just don't forget this one. Kasi kung wala yan, kahit na tama yung route mo, hahanapin pa rin niya. Okay po. There. So, eto, saan ka magra-route? Di ba, nag-update ka. So, ang route mo, papunta doon sa employees.update. Tapos, kung mapapansin mo ulit, yung function mo kasi na update, it needs the assistance of an ID. So, ipapasa mo ulit yung employee ID, yung ID ng current na ine-edit mo para ma-update siya. Okay? Ngayon, pag na-submit mo na yan, syempre pagka-click mo ng submit, ang babasahin niya, pupunta siya dun sa employees.update. So, nasan si employees.update? Nandun siya sa employees controller or industries controller. Dito na sa update, ganun din, parang similar lang siya kay create. Okay? Ay, kay create, sorry. Kay store. Mapapansin natin merong store employee request. Sa kanya, iba naman. Ang nakalagay is update employee request. So, para mag-activate ulit ito, kasi by default, pag nagre-request ka, nakalagay na false kasi yon. So, para ma-activate siya, pumunta ka ulit sa ano naman, sa update employee request naman ngayon. Punta ka kay update employee request. Ayan, ay okay na. Naka-true naman na. Yan. Kung sa inyo, di ba, naka-false siya, gawin nyo na lang siyang true. Tapos, yung validation nyo dito, kung ano yung pag-validate mo kay kung ano yung pag-validate mo dun sa store, like store employee request or store industry request, kung ano yung pag-validate mo dun at kung ano yung messages niya, ganun din yung ilagay mo dito. Okay? Tapos, pag nagawa mo yun, same dito, same kay, saan na yun? Sa controller tayo. Okay. Same lang din dito kay store. Okay. Ang difference lang niya, okay, kunyari ito, kunyari na-activate ko na yun. Yan. Ang ilalagay lang natin dito is instead of create, you just make use of update. Okay? Oops. Tama ba? Oo. Yeah. Okay, and then, ang gagawin na lang natin dito is to redirect yan. Magre-redirect ka ulit, ira-route mo ulit siya. Same lang din here, dito sa taas. Ayan. Okay, ito kasi usual na dinadagdag to kapag gusto nilang maglagay ng alert. Pag meron kayo nito, gamitin nyo lang yung session success para mag-appear ito. Ayan. So, medyo marami pang pwedeng galawin dyan. Pero, 4 hours na lang. Okay. Ayan. Actually, pwede din kayong gumamit ng, pwede nyong gamitan din ng Ajax, pwede nyong gamitan ng, hindi lang sa database lang, pwede rin manipulate mga JSON files, pwede rin siya. Ayan. Mag-loop ng isang object sa isang object, pwede din. Yan. So marami po kayong pwedeng gamitin dito. Yun po. So Sir Kevin? Okay po. Okay. Ay, wait lang sir. Ay, saglit lang. Sige, ma'am. Ay, saglit lang. Nakalimutan ko. Baka hanapin nila pati yung delete. Yung delete ganun din. Okay? Nangangailangan din siya ng basically ng ID pa din. So, yung delete, sundan nyo lang yung ni destroy. Okay? Destroy naman siya, magpapasa ka lang din ng ID. Pagka gusto nyo siyang same sa
Yan. Employee page. Saan na yun? Ito. Kunyari dito. Yan. Dagdagan nyo lang din. Pareho lang din yung button niya. Yan. Same lang din. Pero hindi employees.edit ang nakalagay dito. Ang nakalagay is employees.destroy. Employees.destroy. Tapos pasa mo ulit yung employee ID. Okay? Tapos pag nag-delete ka, okay, i-form tag mo yung delete button. Okay, naka-form tag yung delete button. Tapos just make sure lang na idagdag mo yung delete. Okay? 'Di ba dito sa create natin, ay dito sa edit natin, ang nakalagay is method put. Ang ilagay mo naman sa kanya, method delete naman. Yan, para mabasa niya. Tapos, ang i-route mo dito, so kumbaga, ganito yung itsura niya, pero yung link mo nandito sa baba. Nandito yung anchor tag ng delete na button. Tapos, palitan mo to ng delete. Tapos, ang route mo dito, employees.destroy. Tapos, pasa mo lang ulit yung ID na i-destroy niya. Ayan. Tapos, just make use of the delete na function. Tapos, madi-delete naman na yun. Ikaw, kung gusto mo ulit maglagay ulit ng alert, pwede naman ulit. Ayan. So, yun po, sir. Okay po. Okay po. So, Do we have any questions for clarifications regarding Laravel framework? Or regarding sa training po, baka may mga questions po tayo or clarifications. Okay po, kung wala na po, wrap up na lang po tayo. Okay. Our resource speaker, Ma'am Heidi, discussed to us how to install the Laravel framework, how to run the Laravel server. So what is a model controller, factory, seed, routing, and migrating. We also learned how to set up project in Laravel, creating migration, controller and model, and creating views and reading data. And may I also request everyone to open your camera po for the photo. Open na lang po mga sir, ma'am. Camera po natin. Ay, sige po. Ay, ano po pala, regarding dun sa nagtanong po pala kanina kung pwede ang stored procedure. Kasi di ba sa mga pagkagaling tayo ng, pagka we're making use of, usually kung ASP developer po kayo or VB developer po kayo, usually we make use of stored procedures. In Laravel 9, pwede din pong gamitin. Mag-migrate po kayo gamit yung function code natin to create procedure, di ba? Create procedure, tapos yung pangalan ng procedure, tapos begin end, tapos sa gitna ng begin end, maglagay kayo doon yung mismong stored procedure na ano. So, same din siya sa parang pag-create lang din ng migration. Ilagay nyo lang siya doon sa app na function. Okay? Kasi ba dalawa yun, up and down. So, up na function po. Doon po sa up function natin ilalagay. Tapos, pagka nailagay na natin doon, i-migrate lang natin. So, makikreate na yung procedure mismo. Ayan. Yun lang po, sir. Okay, ma'am. Ayan po. Thank you po for that insight, ma'am Heidi. Okay, makapag-open na po ba yung camera yung iba? Open na lang po, sir, ma'am. Okay, at the count of 3 po. 1, 2, 3, smile. Okay, next page po tayo. 1, 2, dali, smile. Okay, last page po tayo. 1, 2, 3, smile. Ayan po. Thank you po sa pag-open ng mga cameras po. Okay po, for the attendance and evaluation link po, together with the link to submit your output is in the chat box. Sa mga nasa Facebook live stream po natin, nasa comment section po. Kindly fill out na lang po yung attendance form po natin before leaving the platform. And for the submission po ng output, the instruction is in the form po, so kindly check na lang po. And deadline for the submission of output is until Sunday po. That is November 30th.
And for the link for the video recording po will be sent via email. So you may rewatch our recording po para may guide po pa rin tayo when creating our final output po. For the certificate po, it will be sent also via email. So please give us some time to finalize the consolidation and checking your of outputs. And we also would like to thank everyone for attending introduction to Laravel framework, and to our research speaker, Ms. Heidi, for her knowledge and expertise in Laravel framework. Also, please follow us in our official Facebook page, the ICT Car, for upcoming trainings. Once again, thank you everyone for your participation. Stay safe, and we hope to see you again in the future trainings.